mo. Dahan-dahan lang, bro. Wait. Come back. Ayoko na. Come on. Let's go. Let's go. Bear with me, guys. Ngayon lang ako nag-bike after so many years. Pagod na ako, Earl. Ayoko na. Sige, sinapit na tayo sa Duckmaw. Ano ka lang? Ayan.
Worth it yung pagkain. Pagod na ako. Ang sakit sa tagiliran. Ano sabi mo? Pagod na ako, mamamatay na ako, men. Hindi naman masarap na chicken na matitikmin mo. Sige, sabi mo yan ha. Best chicken, kailangan mapapapikit ako sa sarap. Oh, yeah. Okay. Chicken and beer. Kasi dito yung fried spicy ito sa isa. Willing ka ba? Para may pagkain ka pa mamaya pag nagutom ka ulit. Kasi for sure magugutom ka ulit mamaya. 7 pieces lang yun. 6 pieces lang yun. Ito. Oh, baliktad. Mas malaki sa iyo. Ah, okay. Kasi Yan! ito mga feeling pa. Ano ba ito dito? Yeah. Thank you po. Yeah! Ito dito. Alright. So, kakatapos lang namin sa Big Mama. Recommended by Earl. Pauwi na kami, pero daan muna kami sa e-venue. Ano? Okay. Baka ka na ba ulit? Dahan-dahan lang. So, dumiretso lang tayo dito kanina. Tara. Diretso, sige. Ha? Ah, dito tayo. Oo. O, kalayaan na to. Alam ko na to. Sana hindi matapon yung ano ko. Oh? Oh? Kaliwa tayo. Habol, habol. Ah! Oh! Ha? Hindi, ay venue, kanan tayo. Ano ba? Oo.
Ah. Oh, kanan. Ah, dito yun eh. Diyan na yun, yung kaliwa na. Oh, yan na yun. Dito, Earl, dito. Okay. Pauwi na, let's go. Up. Baba ka muna. Kaya pa. Ayun. Ah. Ah, lubak. Earl, kanan tayo. Huh. Ha? Higpitan mo. Buti na lang malamig yung hangin. Pagod na ako. Ikaw diretso ka. Ako kakanan. Oo, diretso ka na niya hanggang Greenbelt, Chino Roses. Dire-diretso. Alam mo na yan. Pag dinire-diretso mo. Oo. Ako, kanan na ako dito. Kaya mo? Basta dahan-dahan ka lang. Thanks, Earl. Okay, dito na ako. Bye!